Yun. Magre-refer tayo ng steering wheel. Re-referin natin to. Hindi naman kasama na to sa sa pinapagawa, pero pangit kasi. Ano? Oh. Labas na yung bakal. Ewan ko, ang grabe naman yung driver gumamit nito. Ano? So, ang remedy nito is tape. Electrical tape. Electrical tape muna at walang budget yung may-ari. Pampalit ng buong steering. Itong steering wheel na to, sira. So, ang ginawa ko is kumuha ko ng hi Ben. Kumuha ko ng pangbalot ng tubo ng aircon. Yan ang ilalagay natin dito. Yan, naglagay na ako ng isa. Tapos lalagyan din natin dito mamaya kabila para kumapal. Mabalutin natin. Bago natin ilagay itong steering wheel cover. Ayan, bumili ako kanina. Hindi naman kasama to sa free lang yan, free. Ayan, so, gawin muna natin. Alis ka? Hindi. Bakit? Alis ka maga bukas? Oo. Kukunin ko na. Papadala ko bukas. Hindi, birthday nung panganay ko yun. May 1,000 pa ako. Hindi ka pa. Oo. Buti kang may... Kaya 1,000 hindi. Nakahirap pa ako 500. Balita ako nakahinti ka raw Wala. Hindi. Dito ako. Doon ka talaga. Hindi makita. Ayun. Kita Yan. Tapan muna natin. Ayan. Kita nyo na. Naglagay na ako ng isa. So, matigas na naman siya. Titipan ko muna. Para kumapit siya dun sa bakal. Yan. Para pag nilagay natin yung steering wheel cover, hindi naman dito hindi maliit. Halos papantay siya dito sa origo. Ayun, crack na rin siya. Titipan na lang natin. Ano ang gawin natin? Remedy yan to, remedy. Ako na daw bahala kung anong gagawin ko. At libre lang naman daw to. So, remedyohan natin. Diba? Kahit pa paano. Makilaki na siya ng konti. So, kabila naman. Yan. Lalagyan na natin ng kabila. Sayang. Grabe naman kasi gumamit yun. Paano ba ito ginamit nila? Naubos tong Kalaban pa naman ito pag medyo oily yung kamay mo. Yun. Talagang to. Lumalambot. Pag lumambot yan, bibitaw sa loob. Ayun na. Pag nagmamaniho ka, unti-unti na bibitaw yan. Titipan lang natin. Para nakakapit siya dun sa bakal. Ano sabi ni Balong? Sabi ni Balong, sinabi mo doon nagahinti ako. Sabi ko sa kanya, sana ako mag-ahinti. Nagpa-aircon ako ng bihos. Kulukot talaga to. Yun. Diba? Konti na lang kulang. Lagyan natin. Lagyan ng panibago mamaya. Yan. Diba? Ito, lagyan natin tong parte na to. Yung punit na yan, lagyan natin.
Yan. Ganyan lang. Yun. O, diba? Lumaki na siya. Pero kulang pa dito sa itaas. Kuha mo na akong isa. Tayo nyo lang ako. Yun. Balik tayo, balik. So, lalagyan na natin ulit dito sa itaas. Lalagyan natin. Yan, sa itaas naman. Para naman na pumantay. Diba? Yan. Ang pantay niya, ilagyan natin mamaya yung ating steering wheel cover. Reklamo pa sila nito, free na nga to, wala nang bayad, repair, remedyo. Yan, itong tipid na tipid na repair. Sabi niya, ako na daw bahala. Sabi ni Bossing. So, ito ang aking paraan. Oy. Hello, Jikoy. Nagbabalot ako ng manibela. Yun. Oh. Diba? Dadamay na natin to dito. Dadamay natin. Lutan lang natin. Bukusin na natin itong tape. Laki-laki din pala inabot ito, no? Kasi yung cover 300 plus tape. Magkano ba itong tape? 40, 35. Then sisingilin ko pa siya ng labor. Mas libre labor din. Libre din ng labor. Matigas yan. Matigas. Mas matigas pa sa original, oh. Pauka Sports. Ay, may premiere si Pau Salud. Yon. Balutan na. Oh, 'di ba? Kaysa naman kanina. Malabo yung camera ko. Yon, linaw na ulit. Oh, kaysa naman nung kanina na labas yung bakal. Ayan na. Dahil nagawa na natin yung pinaka foundation nya. Matibay na, oh, matigas. Dito la dito, malambot to, oh. Yan. Ito matigas na yan. Kapit sa bakal. So ilagay na natin tong binili nating steering wheel cover, no? Ayun, 290 pesos. 38 inches. Tama ba to? 38 inches ba to? 15 inches. 15 inches pala. Tanga-tanga ko talaga. Centimeter pala yung yan. So, yun na. Ikakabit na natin. Diba? Kabit natin tong cover. Ayan, cover.
Tignan natin to. Yan. So, ano ba magandang posisyon ito? Yan ito. Maliit. Wait, maganyan siya. Ay, naku, Tom Jones. Tanga-tanga ka naman. Ay, naman pwedeng malaki sa taas. Ito. Tignan ka. Tignan natin. Ilaw-ilaw. Nanonood. Nanonood. Unahin natin dito sa ating ginawa para hindi may walay. Hindi magbabalutan ko ah. Paano ko ito? Hindi ko alam. Hindi ko nasa itong bigas. Bigas ng bubo. Hindi kasi pasok naman, sir. Huwag kang mapupul to. Huwag kang maputol. Huwag kang mapunit. Hindi marunong nito. Challenge to challenge. Challenge. Mukhang hindi magkasya. Ibig gamitin natin. Tapos na, nabalot na. Oh, ito na, masashoot na. Kailangan dito ng ano, pasensya. Yun. Oh. Kita niyo. Tabingin mga sir. May ikot ba? What happened? Tignan natin. Tapos, iwan natin. Yun. Tapos na. Oh, diba? Mas okay na siya. Hindi na siya ganun kapangit. Natin to. Then good na. Okay, so paano eh hindi na nakakasuwang tingnan. Yan. Ano pa bang gagawin dito? Stereo na lang. Yan yung stereo. Reklamo naman nila dito is nahugot yung buong facing. So itong ating steering nagawa na yung susian kanina na putol. Nabunot na rin yung putol. Bago ko makalimutan, ibibigay daw pala ito sa kanila. Ayan, oh. Naiwan dito sa loob. So, sinungkit ko na lang. Alambre na matigas. Kaysa magtanggal pa ako nitong sidings. Diba? Tatanggal pa ako ng buo niyan. Dito na lang. Ayan, oh. So, tapos na yung susian, natanggal na. Na-check na yung pangilalim. Nabalutan na yung steering wheel. Ayan, na ano na natin. Ilagay na. Stereo na lang.